Galing kay Boss Nelson Chua. Bagyan. Magandang araw mga kalapatids. Welcome back to my YouTube channel. For today's video mga kalapatids, ipapakita ko sa inyo yung mga bago kong binili na kalapate mga kalapatids. Kung gusto nyo mapanood dyan mga kalapatids, tara, samahan nyo ako. Kalapatids, ipapakita ko naman sa inyo ngayon yung mga binili kong kalapate o yung kinuha kong mga kalapate sa mga kilalang fancier. Papaliwanag ko sa inyo kung bakit ko sila binili. Ito yung una, galing kay Boss Nelson Chua. Yan yung isa. Tapos ito yung isa, yung red bar na hen. Ayan, medyo mailap. Tapos, ito naman yung dalawa. Ayan, bago din yun. Ito naman isa, hiniram ko lang, pinahiram sa akin ni Boss Jimmy Gan. Papaliwanag ko kung bakit ko sila kinuha o binili. Kung bakit ko sila balak i-breed. Papaliwanag ko sa inyo mga kalapatid. Yung mga bago kong biniling ibon, kaya ko to binili mga kalapatids, hindi ibig sabihin na i-cross ko sila dun sa mga dati kong lahi. Kaya ko sila binili mga kalapatids ay gagawa ako ng bagong linyada. Mamaya malalaman nyo kung bakit ko sila gagawin o bakit ako gagawa ng bagong linyada. Ipapaliwanag ko sa inyo yung mga line nila, yung mga pinanggalingan at kung ano yung mga achievements. So mga kalapatids, ito yung una. Nakuha ko to kay Marlon Lim, isang kilalang fancier dito. Lumalaban siya sa MPC. Tapos ang mga materialis niya, mga imported mga kalapatid, at nasubukan na rin sa iba't ibang ano, sa north at sa south. At itong ibon na to, may napatunayan na rin na nag-clock ng ano, ng super set winner ng mula Naga to Tacloban, at nag-MacArthur team share itong lahi na to. Si Marlon Lim mga kalapatid ay puro imported ang gamit niyang breeder. So, hindi siya gumagamit ng local. Yung binili niyang mga imported na tatlo o apat na bloodline, yun lang yung ginagamit niya. Hindi siya interesado sa ibang bloodline. Kahit winner ka pa dito sa ano, dito sa atin, hindi siya interesado. Kahit winner yung ibon mo, hindi siya bibili sa'yo. Ang gusto niya, yung mga bloodline lang niya, yung pinaiipot niya. Ganyan si Marlon Lim, ganyan ka ano. Ganyan kasi ilan sa kalapate. Saka challenge sa kanya yung ipapanalunin niya yung mga lahi niya, yung mga binili niya imported. Challenge sa kanya na maipanalo niya yung lahi na yun. Hindi siya ayaw niya ng ano, ng ibang bloodline na winner na, winning line, ipapasok niya sa bloodline niya. Ayaw niya ng ganun. Hindi siya nagcha-challenge sa ganun, kaya hindi niya pinapasukan na ibang bloodline yung kalapati niya. So, ang bloodline nito mga kalapatids ay Banloon, cross ng SBR o Stock Banrit mga kalapatids. So, kung alamin natin, kung susugin natin yung lahi nito, ang pinaka-base blood niya is Jansen. So, mabilis. So, dati kasi sinasabi ang Jansen daw mabilis lang, hindi dumudulo. So itong mga lahi na to ni Marlon Lim, napatunayan niya na na ano, na tumatawid ng dagat. Nag-superset sa south at nag-clock na rin ng ano, ng Babuyan Island. So north and south itong lahi na to mga kalapatid. So kung makikita nyo, Jansen. So gagawa ako ng ano, ng bagong linyada sa mga dugo ng Jansen. So kaya ako binili tong mga kalapati na to para
igawa sila ng bagong pamilya sa dugo ng Johnson. Tapos itong pangalawa, mga kalapatid, kung makikita nyo, itong pangalawang kinuha ko, kinuha ko to kay Idol Nelson Chua. So, siguro na panood yung video na pumunta kami sa loob niya. So, kumuha ako ng ano ng ibon sa kanya dahil marami na rin nakapagpatunay na nanalo yung lahi ng alpons niya. At overall sa mga iba't ibang pansiyan, pati na rin sa kanya, nanalo sa MacArthur, mga kalapatid. Kaya ano, kumuha ako ng bloodline sa kanya na alpons. So, ang alpons, mga kalapatid, ang base blood niya is Johnson din, mga kalapatid. So, kung matatandaan nyo, yung bandun na kinuha ko at top band rin, Johnson din ang pinanggalingan, mga kalapatid. So, sila yung gagawan ko ng bagong pamilya. So, yung alpons ni, ano, ni Boss Nelson, sila yung pagbabangga-banggain ko, pamilya lang nila. At, kumbaga, kukuhanan ko sila ng mga anak, yun yung pagbabangga-banggain ko. So, sa pagkuha ng ibon, mga kalapatid, in-apply ko pa rin yung ano, yung nalalaman ko o yung kung paano ako pumili ng ibon. Siyempre, hindi ako basta dumampot doon na lahi lang yung kinuha ko. Nagbase pa rin ako doon sa ano, sa nalalaman ko o yung baga, yung talent ko sa paghipo ng ibon. In-apply ko sa ano, sa pagpili sa kanila. So, nabanggit ko nga doon sa mga nakaraang video kung paano ako pumili ng ibon. Sabi ko nga, pag pumili ako ng kalapate, ay dapat katulad ng mga katawan ng winner ko. So, yung mga winner ko, mga kalapatid, sila yung mga hulmahan ko o yung padron ko pag pumipili ako ng mga young birds ko, ng gagawin kong breeder, at sa mga bago kong bibili na kalapate. So ngayon, ganun ako ano pumili. So sila dumaan sa ganun, sa pagpili. So susunod natin, mga kalapatid. Ito namang nakuha natin kay Attorney Joel Huertas na marami na rin siyang naipanalo sa South. So isa tong lahi na to na nag-clock sa kanya sa Batanes. So ito, mga kalapatid. Ang lahi nito, mga kalapatid, alpons at materne. So kung matatandaan nyo, alpons pa rin, ang base blood niya is Johnson. Tapos, nagulat kayo, siguro nagulat kayo dun sa materne, hindi pang karaniwan na lahi. Mga kalapatid, ang materne ay in-import ni, ano, ni Boss Gimigan. Siya yung pinakamahal niyang nabili na ibon. Yung lahi ng materne, kaya tinawag na ano yun, na mahal. So, si materne ay long distance fancier. Lumang ano siya, lumang lahi. Materne, ang lahi niya is Hansen line. So, hindi ano, hindi pangkaraniwan sa ano natin, sa pandinig natin pagdating sa mga bloodline. So, ganoon na nga mga kalapatid, kung matatandaan nyo, itong kinuha ko, may Johnson pa rin dahil sa alpons. So, duro, nagkakaroon na kayo ng idea kung bakit puro may lahing Johnson yung kinukuha ko. Mag-e-experimento ako, gagawa ko ng bagong lahi sa pamilya ng ano, may dugong Johnson. So, ang Johnson, alam naman natin, matalino, may speed. So ngayon nga, napatunayan na nag-overall, dumudulo. Kaya naisipan ko na mag-eksperimento dito sa mga lahi na to at bumuo ng bagong bloodline. So siguro, pagka nabuo ko na sila, nagpanalo na sa akin, sana, saka ko sila ipapasok dun sa ano. So ayan, napakagandang ibon nito, mga kalapatid. Galing kay Attorney Joel Huertas. Kaya pinuntahan ko si ano, si Attorney Joel Huertas. Nakiusap ako na
makakuha ng isang bloodline ng ibon. So ito nga yung napili namin, napakagandang ibon. So ayan, sabi ko ha, dumaan doon sa ano, sa pagpili namin, sa paraan ng pagpili ko. So ito yung napili ko. Ano to, ibon. So pinaris ko na to. Kumbaga, nagpaaris ako ng ano, wala sa oras kasi kailangan na makuhanan ng lahi to dahil nga itong kaparis ko, eh hiniram ko lang. Kaya ano, kay Boss Jimmy dyan, gagamitin niya rin. So, kumbaga, ito, emergency breeding. Kaya inabangan ko na rin ng mga ano, ng mga pamoster. Kasi sinasabi ko nga sa mga nakaraang video ko na hindi ako nagpaparis sa ganitong ano, ulo ko na maliit. Totoo yan mga kapatid, hindi ako nagpaparis sa ganito pag panglabag yung mga ano, papay na kayo ko. Paparis ako dito pagkain ganito, emergency, yung mga hindi nasahan na breeding, yung mga kailangan na kunan ng lahi. Yan ang ginagawa ko, kaya nagagamit ko ito. Importante din na meron kayong ganito, yung emergency breeding cage. Magagamit nyo rin ito. Lagayan ng mga may sakit, may nararamdaman ng ibon. Yan ang pakinabang nito. So, papakita ko sa inyo yung isa, yung lalaki na alpon na hiniram ko naman kay Boss Bibigan. So, ito mga kalapatid, ito ay hinahiram sa akin ni Boss Jimmy. Ang lahi nito ay purong alpon. So, ito yung ano, pinagmulan ng mga ano, dahil ito ng mga pinagmula ng babaero line ni Boss Nelson Chua. So, Alphonse din to. At alam naman natin, ang Alphonse ay ang pinaka-base blood niya is Jansen. So, sila yung paikutin ko. Sila yung gagawan ko ng ano, experiment. Gagawan ko ng bagong bloodline. Titingnan ko kung ano magiging resulta. Siguro naman, gagawa itong mga ibo na to. Dahil ano eh, yung mga ninuno nila o yung mga pinanggalingan nila ay may mga napatunayan na nagpanalo doon sa mga binuhanan kong mga breeder. So yun mga kalapatid, na-share ko lang sa inyo ang mga binili kong bagong bloodline. Nag-interesado nga ako sa kanila dahil wala akong ano eh. Mga kalapatid, wala akong lahi ng Jansen. Kaya ngayon pa lang ako, ano, kumuha. Yan yung totoo. Yung mga nakarang, yung mga pinanlalaban ko, yung mga nananalo ko sa MacArthur, wala silang dugong Jansen, mga kalapatid. Ngayon pa lang ako kukuha ng Jansen. So, yun, mga kalapatid, shoutout sa mga kinuhanan ko ng ibon kay Boss Marlon Lim. Maraming salamat. Napakabait na tao niyan. At kay Boss Nelson Chua, at pinagkatiwalaan niya tayo ng ano, binahagihan niya tayo ng ano, ng bloodline niya. At kay Attorney Joel Huertas, maraming salamat. Yun din, pinagkatiwalaan niya sa atin yung ano, yung bloodline niya, yung maternal cause. At ganun din, kay Boss Jimmy Gan, napakabait na tao niyan mga kalapatid, si Boss Jimmy Gan. Maraming salamat sa iyo, Boss Jimmy. Pag napaitlog ko na to, nakuha na ko ng lahi, susuli ko na agad mga kalapatid. So yun mga kalapatid, maraming salamat. Yun lang, na-share ko sa inyo kung bakit ko kinuha ang mga kalapati na to. So yung Jansen, iisa sila ng pinanggalingan, yung mga ninuno nila, Jansen. So, gagawa ako ng ano, mag-experiment ako ng bagong bloodline sa Jansen, mga kapatid. So, yun lang, mga kapatid, maraming salamat. Kung nagustuhan nyo ang video na to, please like, share, and subscribe, mga kapatid. Huwag nyo na rin kalimutan pindutin ang notification bell button para lagi kayong updated sa mga videos ko. Keep safe and God bless, mga kapatid.